Hi everyone! Welcome back to my channel. Magluluto ako ngayon ng chicken for lunch. Ito turbo ko lang siya. Ayan. Luluto ako ng turbo manok. Lagyan ko siya ng preheat lang natin yung turbo ng 10 minutes.
bago ilagay yung chicken. Siguro mga 45 to 1 hour ang pagluto. Kain na.